Vhell again. So today guys, magluluto tayo ng barbecue. It's a chicken wings barbecue. So ito yung ihahanda namin para sa birthday ng anak ko na bunso. So kami-kami lang man, so we're just cooking a few pieces ng chicken wings. And yun lang yung handa namin at saka yung bibili na lang kami ng pizza. So, papakita ko sa inyo kung paano ko imamarinate, prepare yung chicken wings and barbecue dun sa uling sa labas. So, see you later guys! So, hi guys! Ito na yung ating mga iba-barbecue na chicken wings. So, ito yung binabad natin ay So, itong isa is I boil it like it's a half boil. Then, ito, sandali lang yung sausage. So, titingnan ko kung ano yung mas masarap. Ito or yung ito. So, I know magkaiba yung lasa niya kasi ito, it's half cooked already. And, ito yung sausage din. So, yan. Yung
ketchup para mamaya yung ano ba yung tawag doon?